ibibigay ko na lang to sa isa ko pa rin pinsan. Siyempre, kailangan share your blessings, di ba? Sabi nga nila. Siyempre, payaman tayo. Hi guys! Welcome back to another video! So ayan, for today's video, nakikita nyo may mga sapatos sa harapan ko. Yan, Adidas and Nike. Bali, 10 pares to ng sapatos and 10 pares na box, malamang. Ay, 10 pares. Basta 10 box to ng Nike and Adidas. So ayan, dahil nga meron tayong box dito ng mga sapatos, alam nyo na siguro kung anong gagawin ko dahil gusto kong gumawa ng haul. Haul ng sapatos. Wow. Ang tawag dun ba? Shoes haul? Basta ganun. Shoes haul. So ayan, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin para mabuksan na rin natin itong mga to. And para maipakita ko na sa inyo kung anong laman itong mga to. So, start na tayo! So ayan, una nating bubuksan itong na Adidas. Adidas. Ito, ay. Itong Adidas Alpha Bounce. Ayan, black and white. Ito, size 38 to. Eh, yung pa ako naman size 39. Bali, hindi siya kasya sa akin, pero bibigay ko na lang to sa pinsan ko. Wow! Diba? Yan. Bali, ang next naman nating bubuksan is itong Nike. Itong Nike. Panglalaki to. Ayan. Ayan yung bubuksan. Ayan. Ayan yung sa may paahan niya. Bali, ito, size 43 to. Kaya lang, malaki naman to kung sa boyfriend ko ibibigay. Bibigay ko na lang to sa pinsan ko. What? Yan. Ako kasi mahilig ako bumili ng ano, ng gamit. Kahit hindi kasya sa akin, basta nagandahan ako. So, ayun. Pwede ko naman siya ibigay sa mga pinsan ko. Ganyan. Siyempre, payaman. Next one natin bubuksan is itong Adidas. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero ito siya, guys. Ayan. Size 43 din to eh. So, hindi din siya kasya do sa pagbibigyan ko. Pero bibigay ko na lang din to sa pinsan ko. Siyempre, ganun tayo kabait, diba? So, ayan, tatlo na yung nabubuksan natin. Buwasan natin yung... Ay, ito muna. Adidas pa din. So, ito naman is Alpha Bounce din. Bali, parang ano siya, couple to ng ano, nung una kong binuksan yung size 38. Bali, ito size 43. Ayan siya, guys. Adidas din, Alpha Bounce. Ayan. Tapos, ayan yung sapahan niya. So, ito, bibigay ko na lang to sa isa ko pa rin pinsan. Siyempre, kailangan share your blessings, di ba? Sabi nga nila. So, ito naman din, Adidas din. Di ba? Ang bilis lang. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung laman ng mga sapatos na to. And, kung kanino ko ibibigay. Siyempre, payaman tayo ngayon. So, ito, Adidas pa din. Ito, Alpha Bounce, pero black-gray. Ayan. So, ito kasi, yung pinsan ko kasi, gusto daw niya ng sapatos dahil nga nag-birthday siya nung nakaraan. So, ito, ibibigay ko na lang din to sa kanya. Ayan, ito yung napili niya. Alpha Bounce din to, bali, black-gray. Diba? Ang bilis lang. So, ito, Nike naman. Tara! So, ito, pares din to nung kanina. Yung kaninang pinakita ko sa inyo. Bali, size 43 din to. Ayan. Nagandaan lang kasi ako sa kulay niya. Kaya naisipan kong bilhin. And ito naman. Pwede rin siguro tong pang basketball. Hindi ko alam. Pero, size 43 malaki. Bibigay ko na lang to sa, ano, sa lolo ko. Ayan, nasa lolo ko. Hindi ko alam kung kanino kayo bibigay. Pero, yun. Basta, bahala na sila dyan. So, ito. Next naman natin is itong Air 270. So, ayan, no, guys. Nakabalot ba siya ng plastic, diba?
very, ano yun, pinagandaan. So, ito guys. Ito yung laman niya. Air 270 All Black. Diba, maya? Tapos, ito. Size 42 kasi to kay Bensar. Kaya, bibigay ko na lang to sa boyfriend. Diba? Wala pa akong nakukuha para sa akin. Pero, masaya naman ako kasi, ano, lahat naman yun, buong puso kong ibibigay sa kanila. Okay nang mawalan ako, basta makita ko lang masaya sila. Okay na. So, ito, Air 270 din, Nike, black and white. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. Ayan yung sa likod. So, ito, size 41, kasya na din to kay Bensar. Bibigay ko na din sa akin ito. Para ano, kasi diba nung saan niregaloan ko siya, nakakainis nga kasi yung ginawa kong video noon, nung vlog, nabura ko kung sinasadya. So ayun, kung nakita nyo yun, kung napanood nyo, niregaloan ko siya ng Air 270, kaya lang iba yung kulay. So bali, itong dalawan to sa kanya na to, para may pagpipilian naman siya. Next, last two na agad tayo guys. Ang bilis lang, diba? So itong Air 270, ito, pang babae siya. Ayan. Ay, napipi. So, ito siya, guys. Ayan. Oh, ang ganda. Ito, murang-mura ko lang ito nakuha itong mga to. Ayan. Ayan. Ang ganda niya. Ito, kasi diba nung nakaraan din, nag-birthday din yung pinsan kong babae. Si Patty, kung kilala niyo yun. Nakakasama ko sa vlog yun. So, ito, size 36 to. Maliit lang kasi yung paa niya. So, bibigay ko na din to sa kanya. Wow! Siyempre, last, but not the least, yes. Ito, size, ito, Nike din to, Air 270. Ito, para sa akin naman to. Ayan, kasi ang ganda niya. Ganda ng pagka-pink niya. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, and ito. Size, ito sa akin to. Ang ganda niya, guys. So, ayun, guys, diba? Nabuksan na natin lahat, and 10 sapatos yung napakita ko sa inyo. Ang bilis lang, 'di ba? Kasi gusto ko lang makita sa inyo kung ano yung mga nabili ko and kung kanino ko siya ibibigay. So ito, isa lang yung napunta sa akin, 'di ba? Ganun ako kabait, charot. So joke lang. Joke lang, guys, pero lahat ng pinakita ko sa inyo order sa akin 'yon. So ayun, order nga siya sa akin. So yung mga nakakakilala sa akin or nakaka-add sa akin sa Facebook, basta add ako sa Facebook. Kung nakikita nyo, nagpo-post din ako ng online. Yes. Nag-online business din ako dahil nga, syempre kahit may work, kailangan pa din dagdag racket, diba? Para extra income. So, lahat yun ang pinakita ko sa inyo, order nga yun. Diba? At sarap lang sa pakiramdam kasi, ano, nag-post lang ako, tapos diba may sumusuporta sa mga post ko. May mga mo-order, may tumatangkili. So, kaka-post ko lang siya, ano, isang linggo lang ata, tapos ang dami nang nag-order sa akin. So, ito, binibenta ko siya nito ng buy one, take one. Taray, nag-promote. So, ayun nga, sa Facebook, nakikita nila. Ang dami kong pinopost, minsan nga yung iba, naiinis na kasi parang puro post ko doon yung nakikita nila, ganyan. Tapos, parang wall ko na nga daw yung sa Facebook nila kasi puro sa akin yung nakikita nila. Ayun nga, dahil nga nag-online business ako. So, ang sa akin naman, kung ayaw nila makita yung post ko, pwede naman nila i-unblock yun. Ay, pwede naman nila i-block yun or pwede naman nila i-unfriend ako, diba? Kung naiinis sila. So, kasi ako dati, bata pa lang kasi kami ng ate ko. Parang tinuruan na kami ng mga magulang ko na parang kumita ng pera, kung paano kumita ng pera, ganyan. Kaya, ano, minsan nga yung kaklase ko, nahiya talaga ako mag-post ng online, ganyan, sa mga Facebook, sa Facebook, nahiya ako nung dati. Yung ate ko kasi unang nag-post ng online sa, ano, nagbebenta na sa online yung ate ko, di ba? Ang gulo. So, ayan, nung una, nahihiya ako kasi nga, nahiya ako kung ano sabi ng mga kaibigan ko, ng mga classmate ko, yung mga friends ko sa Facebook. Pero nung nakita ko kasi nung nag-online yung ate ko, parang ang daming umorder sa kanya. Di, parang nainggit ako kasi nga,
Nagbiruin mo, nag-post ka lang, tapos pipick upin mo lang, tapos i-meet up mo sa mga nag-order sa'yo. Ang laki na ng pera na makukuha mo. So, ayun, parang tinanggal ko sa sarili ko yung hiya ko. Parang, ano, tawag doon? Tinanggal ko yung pagiging mahihiyain ko. Yun nga, kasi nga inisip ko na, ano, na nahihiya nga ako mag-post sa ganyan, pero sa Facebook, pero kung magpo-post naman ako, di ang dami kong perang makukuha kung maraming mag-order sa akin. So, yun nga, tinanggal ko yung hiya ko sa katawan ko. Hiya sa katawan. So, ayun nga, tinanggal ko nga yung hiya ko. Kasi nga, aanin ko yung pagiging mahihiyain ko, di ba? Kung sa simpleng post lang, sa simpleng meet-up lang, may pera na ako. So, may trabaho ako pero gusto ko pa rin ng dagdag racket kasi nga naranasan ko na din dati yung walang-wala ako. Yung hindi naman sa ano, parang naranasan ko na rin kasi dati na wala akong pera ganyan. Tapos kapag may mga kaibigan ko, iyayain ako lumabas. Parang syempre hindi ako makasama kasi wala akong pera. Kaya yun, dati pa lang nung bata pa nga lang ko, dahil tinuruan nga kami ng mga magulang namin na kumita ng pera ng parang sa maayos na paraan, ganyan. Ayun, simula na nag-online ako, hindi ko na inisip yung mga sinasabi ng ibang tao na, yun nga, yung minsan nangasar nga sa akin na, uy, pa-order ako, ganyan. Uy, yung post mo, ano, ganyan. Puro mukha mo na kikita ko sa wall ko, ganyan. E di, ayun, nagka-pera ako. Hindi ko na inisip sinasabi ng ibang tao, sinasabi ng mga ad ko sa Facebook. Kasi kung iisipin ko yun, wala akong pera, di ba? Kasi ako, kasi once na may pera ako, basta pag feeling ko mauubos na yung pera ko, umiisip kasi ko ng paraan na pwede kong i-business para umikot yung pera ko, hindi yung maubos. Kasi hindi naman sa walang-walang pera, pero ano kasi yung parang pag may, kunwari, emergency, ganyan, may pagkukunan ka, di ba? Tapos kapag may gusto kang bilhin, pwedeng sariling pera mo yung ipang gagastos mo. Mas masarap kaya sa pakiramdam yun. One time nga may nagsabi sa akin na, ano, gipit ka na ba? Ganyan, puro mukha mo nakikita ko sa Facebook ko, puro post mo ng mga binibenta mo. Walang-wala ka na bang pera? Sinagot ko siya, sabi ko sa kanya, hindi naman sa walang-walang pera ako, no? Pero ang akin lang kasi, ganyan, kung ayaw mo makita yung mga post ko, pwede mo kong i-unfriend, pwede mo ko i-block, pero hindi sa gipit na gipit ako, may pera ako. Ang akin lang, gusto ko kasi kumita ko ng sarili kong pera. Ganyan, yung nabibili ko yung mga gusto ko ng sarili kong pera. Ikaw, laki-laki mo, wala kang, puro hingi ka lang sa magulang mo, hindi ka gumawa ng parang para magka-pera ka. So, yun. So, yun, sinabi ko sa kanya, yun, yun, parang napaisip din siya mga ilang buwan noon, nag-message siya sa akin sa Facebook. Sabi niya, uy be, paano ba mag-online? Ganyan kasi wala na akong pera. Natawa na lang ako, pero tinuruan ko siya kasi nga, ano nga, syempre parang gusto ko pa din makatulong sa ibang tao kahit na kung ano may sinasabi nila. Ganyan. So, ayun nga, di ba, biruin mo yun. Binabash niya ako dati. Yes, binabash, may bash. Biruin mo yun, ganyan sinasabi niya. Tapos magme-message siya sa akin na ano, na naturuan ko daw siya kung paano mag-online kasi wala siyang pera. So, ayun nga yung point doon na hindi naman sa gipit na gipit ka kung ba't ka nag-online business. Kumbaga parang may pagkukunan ka na din. Ganyan, nasa bahay ka lang, magpo-post ka, mag-pick upin mo lang, i-meet mo, may pera ka na. So, ayun guys. Hindi totoong ipamimigay ko to lahat dahil nga order to sa akin lahat. Kaya sa mga nag-order sa akin, kunin nyo na to. And, ayun nga, kung katulad ko din kayo dati na mahihiyain, ayaw nyo mag-post sa Facebook ng mga binibenta nyong mga online, kasi nga nahihiya kayo sa sabi ng ibang tao, nakatanggalin nyo yan dahil nga, hindi kayo kikita sa mahihiyain kayo, wala kayong makukuwang pangkain kung magiging mahihiyain kayo, kaya, huwag nyo intindihin yung sasabihin ng ibang tao, basta ang importante, kumikita ka ng sarili mong pera and wala kang tinatapakan tao. Kung ayaw nila makita yung mga post mo, hayaan mo lang, kung naiinis sila sa mga post mo, hayaan mo lang sila. Kasi i-unfriend ka nyan or i-block ka nila, okay lang yan. Kasi marami pa namang friends na katulad niya, tumakilig sa akin, ang dami nag-order sa akin, di ba?
So ayan, kaya lang yung syempre yung iba, inggit din yun. Kumbaga parang naiinis sila pagka nakikita nila yung mga post mo, puro mukha mo, ganyan. Pero hindi ka naman nila magawang i-block, ini-stalk ka pa nila, di ba? Kaya ikaw, oo ikaw nanonood ka. Kung binabalak mo mag-online, pero hindi mo magawa kasi nga nahihiya ka sa sabihin ng ibang tao, tanggalin mo na yan and simulan mo na rin mag-online para naman kumita-kita ka na. Hindi ko nga alam kung bakit yung ibang tao sinasabi na ang hirap daw kumita ng pera, ganyan. Ang hirap ng maghanap ng trabaho. Pero kung, ayan nga, nasa bahay ka lang, i-post mo lang yung mga pwede mong ibenta. Pick upin mo lang, i-meet up mo lang, may pera ka na, pera na agad katapat niyan. Pera na agad kapalit niyan, lahat niyan. Kaya kung nagdadalawang isip kang mag-online, huwag ka na magdalawang isip, mag-isang isip ka na lang. Mag-isang isip ka na lang. Kasi nga, malaking tulong yan, and kung masisipagin mo mag-post o mag-post, mas madami kang kikitain. And, ayun, share ko lang din yung sa ako kasi mahilig kasi ako yung sa mga less, ganyan. Wise kasi, kailangan talaga maging wise sa panahon ngayon dahil nga masyado nang mahal yung mga bilihin. Kailangan mo na rin maging wise. So, ayan yung sa cellphone ko. Wala akong apps dyan ng mga laro. Wala akong apps na kahit na ano. Bali, yung mga apps ko lang sa cellphone ko is yung mga pwede kong pagkakitaan. And pwedeng makales sa akin, makagaan ng buhay ko. Yung mga less na nakukuha ko. Ganyan. Kaya kung, kasi yung iba, nakakilala naman sa akin, ganyan, puro business, puro mga pinopost ko, puro mga less na nakukuha ko. Ayun lang. Kasi nga, kailangan talaga ngayon ni parang sa buhay kasi ngayon, kailangan talaga maging wise ka. Huwag mo lang isipin yung sasabihin ng ibang tao. Basta, payaman ka lang. Hindi mo naman kailangan sisihin yung ibang bagay. Sabi nga nila, di ba? Kung nabuhay kang mahirap, hindi mo nakasalanan yun. Pero kung mamamatay kang mahirap, yun na yung kasalanan mo. Kasi maraming pagkakataon, maraming pwedeng gawin kung paano ka umangat sa buhay. Pero kung iisipin, kung sisihin mo yung magulang mo, kasi ganito yung, ba't kasi ganito yung buhay ko, bakit ganito ako napunta, ganyan. Nako, walang kwenta yun. Kasi nga, ikaw yung mismong gagawa ng paraan sa sarili mo kung paano ka umangat. And, syempre, kailangan kasama pa rin si Lord sa lahat ng gagawin mo dahil siya yung susuporta sa'yo. And, siya din yung, parang kasi minsan susubukan lang tayo ni Lord kung kaya natin to. Pero, lagi naman siya nandyan para suportahan tayo. So, ayan, kaya mag-online ka na din. So, ayun guys, sana may natutunan kayo. And, ayun lang, online business lang talaga. Parang, racket lang, dagdag income lang din. Yun, may trabaho, pero gusto ko pa rin kasi rumakit. Sabi nga nila, parang may mga binubuhay na daw ako. Kung makapag-racket ako, ganyan. Kasi nga, business-minded ako, ganyan. Businesswoman nga daw, kung tawagin. So, yan, puro business lang kasi yung nasa utak namin ng ate ko. Kasi nga, once na wala kaming pera, may isip pa rin kami ng pwedeng i-business namin para mapaikot pa namin yung pera namin. And good thing din yun para nga, ano, na parang, kasi ako dati nun eh, parang nagtrabaho ako, parang hindi ko nakikita yung sarili ko na nagtatrabaho ko dun. Alam niyo yun guys, parang hindi ko nakikita yung sarili ko na nagtatrabaho ako, pinaglilingkuran ko sila. Parang nasa isip ko kasi yung, pag nag-business ako, mas malaki yung kinikita ko, tsaka sariling oras ko, sariling pera ko yung kikitain ko, ganyan. Ewan ko pong bakit ganun. Siguro nga business-minded lang. So, yun na guys. Kung may natutunan kayo sa vlog na to, like nyo na to, and mag-subscribe na rin kayo, and i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update pa kayo sa mga i-upload ko. And, basta yun na guys. Bye!